mula ho sa eksperto ay susuriin nga itong suspect na kung siya ay anong kondisyon niya doon sa usapin ng kanyang mental illness, Ate Jen. Pero sa ngayon, nananatili ito sa Tarlac Provincial Hospital at gwardyado din ng PNP. Ano? So, ang inaabangan natin ngayon, Ate Jen, is yung disposition nitong piskal, ano, na isa na ho rito, mga kaibigan, ay yung kanilang magiging preliminary investigation. Pero initially, binabanggit sa atin, Ate Jen, nitong si Police Lieutenant Colonel Gerald Jake Manguera, ito ho raw kasong isinampa dito kay Romel Apolinario ay murder, Ate Jen. Alright. Nabanggit mo, Paolo, no, na maging yung mga kapitbahay, napapansin na nila at alam na nila na may pagkabayolente, no, itong suspect sa krimen na ito. Prior to this, meron bang mga reklamo din na may sinaktan itong si Apolinario? Kasi nakaabot sa barangay, nakaabot sa PNP, pero walang nangyari. Nasa bahay pa rin itong si Apolinario. Alam mo, yung mga kwento ng mga magkakapit-bahay doon, bago pa mangyari itong karumal-dumal na krimen, meron pang araw hinabol ito ng bolo. No? So, meron na talagang mga previous incident na naging bayolente ito. Nga lamang, yung pag-responde nitong mga otoridad para ito mapatingin sa doktor, sa espesyalista, gayon na rin sa kung ito maidala, Ate Jen, dito sa kustodiya naman itong mga nangangalaga. Sa katulad niya na ang binabanggit ng PNP sa ating panayam kay Police Lieutenant Colonel Gerald Manguera ay meron daw itong record o dun sa kanilang tinatawag na drug watch list, no, na ito user. Sa kabilang banda, palitan din ng kwento dun sa kanilang komunidad na talagang nagbalik ito sa kanyang bisyo. Yun ang sinasabi nitong kanyang mga kapwa nagtrabaho din kasi ito sa bilang traffic constable sa barangay. At nawalan ng trabaho nito naman daw taong 2020, no? At ang binabanggit ng kanyang mga kasamahan, nagbalik daw ito sa bisyo. Nakuhanan ba natin ng pahayag, Paolo, ang pamilya ni Apolinario? Ano ang naging reaksyon nila dito sa itong karumaldumal na krimen, no, na nagawa ng kanilang kaanak? Tanging, alam mo, Ate Jen, nauunawaan din natin yung pamilya nitong suspect dahil abot-abot din yung kanilang pakikiramay, pero sa pagtungo ho namin doon sa mismong kanilang komunidad, limitado muna yung ibinibigay nilang mga statement at yung mga nandun laang yung mga anak, Ate Jen, dahil sa kasalukuyan bantay sarado din nila itong suspect na may sugat din, Ate Jen, kasi binaril ito ng PNP sa kanang binti para ito mapigilan dahil pagkatapos niyang iparada yung pugot na ulo nitong biktima sa gitna ng kalsada, public road yun, Ate Jen, ay saka naman nung makita niya yung mga PNP na rumispinde, hinabol pa raw ng bolo. At kitang-kita rin naman natin kung maipa-flash dyan sa screen, yung mga kuha ni Parin Johnny. Pati yung mga nakaparadang sasakyan, yun, na-perwisyo yung windshield. Pinag-iitak at binabanggit din ng mga tao doon. Talagang nasa, pa sila, state of shock pa sila, Ate Jen. Nagpulasan, nagtakbuhan dahil hindi sila, nagulat talaga sila. Akala nila parang eksena sa pelikula, yung pangyayari. At yung kanilang saloobin, makaraang mapulsuhan natin doon around the community, doon sa pinangyarihan ng krimen, yung sana raw naagapan at hindi na nakapamerwisyo pa ng ganito. Maliban ba sa napaslang, Paolo, wala na bang ibang nasaktan or may iba pa bang nagreklamo? Halimbawa, itong mga may-ari ng sasakyan, nakita natin hindi rin biro yung damage, no, sa mga sasakyan nila. Oo, yung isa nating nakapanayam doon na hindi iba doon sa may-ari ng sasakyan, ano pa daw habol niya kung sakaling ang idinideklara ng mga otoridad
ay may problema nga ito sa pag-iisip, Pero wag naman daw sanang mangyari pa ulit at sana raw ay maagapan na kapag may mga ganitong klase ng insidente na namomonitor na ng mga otoridad, partikular na ang barangay, sana maialis na daw sa komunidad yung mga may kaso ho ng may mga pinagdadaanan, depression man yan o may problema sa pag-iisip. Alright. Isa pang concern dito, Paolo, nabanggit mo kanina, 7 yung naiwang anak nitong lapas lang, dahil dito sa krimen na ito at sila ay humihingi ng suporta. Meron bang binanggit naman ng LGU para matulungan itong mga naiwang pamilya ng biktima? So far, ang nakapanayan pa lang natin is yung hanay ng barangay level. Ang binabanggit nila ay ang maibibigay lang muna ay yung serbisyo dun sa lamay, at serbisyo dun sa punerarya. Pero wala pa rin katiyakan, Ate Jen, kung anong maging susunod na hakbang nitong LGU para maayudahan naman yung pagpapalibing, at yung magiging kalagayan na maiiwan ho na maliliit na bata, Jen, isipin mo, lahat sila talaga hindi sukat akalain na sa paglabas laang sana para pumasada, ganito ho yung mangyayari dito ho sa kanilang ama ng tahanan. Alright, abangan pa po natin yung development kaugnay po ng kaso niya na tututukan ng ating kasamang si Paulo Santos. Maraming salamat sa iyong ulat, Paulo Santos. Samantala, sa ibang balita, umaasa raw ang Malacanang na mas marami pang paaralan sa bansa ang magpapakita ng interes na magsimula na ng limited face-to-face classes matapos pong ibaba sa alert level 2 ang ilang lalawigan, kabilang na ang Bulacan at ang Metro Manila. Matatandang inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang expansion ng limited face-to-face classes sa mga lugar na nasa alert level 1 at level 2. Narito po ang detalye ng balitang niya. Kasabay ng pagsasailalim sa alert level 2 ng Metro Manila at iba pang probinsya sa bansa, kabilang na ang Bulacan, umaasa raw ang Malacanang na maraming paaralan pa magpapatupad ng limited face-to-face classes. Nasa alert level 2 na rin ang Batanes, Cavite, Rizal, Biliran, Southern Leyte at Basilan hanggang February 15. Ang alert level 2 ang ikalawang pinakamaluwag na status sa 5-tier alert level system sa bansa. Ayon kay Cabinet Secretary Carlo Nograles, umaasa silang mas maraming bilang pa ng paaralan ang magpapatupad ng face-to-face pero dapat i-assess muna ito ng Department of Education o DepEd pati ng Department of Health. Dagdag pa ni Nograles, maaari na raw simula ng mga pribadong paaralan sa mga lugar na nasa alert level 2 ang paggawa ng representations kasama ang DepEd para mabigyan sila ng pahintulot na magbukas muli ng silid-aralan para sa mga estudyante. Matatanda ang inaprubahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang expansion ng limited face-to-face class sa lugar na nasa alert level 1 at 2. Ang pilot run ng in-person classes ay sinimula noong November 15, 2021 at natapos noong December 22, 2021. 287 na paaralan at nasa 15,000 estudyante ang nakibahagi sa face-to-face classes, kabilang ang ilang paaralan sa gitnang Luzon. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. 200 OFW na lumapag sa CRK, ikinatuwa ang lifting ng mandatory quarantine para sa fully vaccinated travelers. Sapat na ventilasyon at bakuna, mabisang panlaban sa COVID-19 ayon sa DOH. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. The new Mitsubishi Strada Athlete. Unleash the athlete.
America's best-selling truck is here. More power, more tech, more truck. Ford F-150. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to run. When judgment comes for you, when judgment comes for you. Now tell me what you gonna do when it ain't nowhere to hide. When judgment comes for you. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads, so you won't be lonely. See you at the crossroads, crossroads, crossroads. See you at the crossroads. Next on Business Unusual. Want to know how passion can turn into a successful business? Take a look back and learn the secret from Rodel M. Lumbang on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Time to please the crowd with highly recommended and delicious Filipino gourmet food trays. Check out Jigs and Kits Kitchen and make your occasion extra special. Calling all wingers! If you're on the lookout for the best spot to get unlimited chicken wings, this is the place to be. Wing Shots Unlimited in San Isidro, Pampanga. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangungunang balita, iginagawa po ng maraming returning overseas Filipino workers na lumapag sa Clark International Airport ang mas pinalubag na travel protocol sa bansa. Hindi na kasi kailangan sumailalim sa mandatory facility-based quarantine ang mga fully vaccinated travelers basta mayroon silang may napresentang negative result ng RT-PCR test. Ilan po sa mga bagong bayani hindi napigilan ng kasabikan na umuwi dahil sa mas mahabang panahon umano nilang makakasama ang kanilang mahal sa buhay. Narito po ang report. Hapon na nang dumating ang unang batch ng mga overseas Filipino workers sa arrival area ng Clark International Airport o CRK. Dito na subaybayan ng CLTV ang tila pre-pandemic scenario na pinahihintulutan ng makapwesto muli sa arrival area ang mga kaanak na nagsusundo sa mga umuuwi. Gaya ni Victoria Corpus na sumalubong sa pamangkin na galing raw ng London. Malaking tulong din sa atin at less sa mga OFW. Kumbaga walang ganong expenses. Kahit diretso uwi. Pati sa pamilya makakapiling ng matagal. Kwento ni Corpus, umaga pa lang ay nasa airport na sila. Laking pasasalamat din daw nila na dito sa Clark ang lapag ng kanilang pamangkin at hindi na kailangan pang bumiyahe pa sa Metro Manila. Pangasinan pa ko kami uwi. Alaminos pa po. Oras pa ho kayo nandito? 11. Lobat na nga ako kaya nag-iikot na lang yung kasamahan namin Si Rogelio Corbito naman, inaabangan ng kanyang kapatid na umuwi ng walang oras upang makadalo sa lamay ng kanilang sumakabilang buhay na ina. Yung uwi niya biglaan kasi yung mother ko namatay. So, tiyempo na wala na yung quarantine, aabot siya doon sa lamay.
sa burol ng nanay ko. Kasi last day ng nanay ko is Friday. Ngayong Friday na darating. So nawala yung quarantine na requirements para sa mga OFW pa 5 days. Makakaabot siya. Kung magpa 5 days siya pa ng quarantine, hindi niya naaabutin. Kaya So, ilimitado rin kamo yung araw na pamamalagi niya dito. 2 weeks lang siya pag-uwi niya kasi biglaan lang talaga dahil lang yung pagkamatay ng mother. So, Para naman kay Cynthia Endaya, nabuhat naman sa Dubai, masyado na raw nahuli ang gobyerno sa ipinairal na bagong travel protocol. Matagal na umano ito ang sistema sa kanyang bansang pinanggalingan. Mas dali lang po doon kasi basta po vaccinated, nag-automated naman po sa system. Ipiprint nyo lang, tapos PCR test, tapos yung One Health Pass lang po. Siguro mas reasonable kasi minsan wala naman pong point na kasi hindi naman automatically magde-develop ka ng symptoms. So you have to have like around 7 days, 5 to 7 days at least para magkaroon ka ng symptoms. So wala pong point na i-quarantine kung ka-swab lang. So I think tama po. Nakaantabay pa rin ang OWA sa mga dumarating naman na seafarers na partially vaccinated at yung mga hindi pa bakunado, gaya ni Mang Francisco Arevalo na mula sa UAE. bakit hindi pa kayo bakunado? Kasi maaga pa kami malas, April pa lang, April 2021. So hindi pa nasasakop yung mga sea base sa mga time para vaccine Mga pa lang yung mga frontliner pa lang. Libreng maipagkakaloob ng OWA ang pananatili ng 5 hanggang 7 araw na hotel-based isolation facilities ng hindi bakunadong OFW matapos maiswab para sa RT-PCR test. Sa ilalim ng IATF Resolution 159, ang mga minor de edad na kumpanyon ng mga returning Filipino o OFW na fully vaccinated ay hindi na rin mag-isolate. 12 years old pababa na hindi pa nababakunahan ay susundin kung ano yung arrival protocol ng adult companion nila. Anong ibig sabihin nun? So kung ang adult companion ay fully vaccinated at nakapag-present ng corresponding vaccination certificate, kasama na rin doon yung kanilang 12 years old and below na companion. Sa February 10, bukas na rin para sa mga fully vaccinated na foreign tourists ang bansa. Ayon kay Terry Flores ng Luzon International Premier Airport Development o LIPAD na siyang nangangasiwa sa CRK. Kailangan lamang ma-secure ng mga ito ang mga travel documents sa ilalim ng bagong guidelines. Kailangan nilang mag-present ng passport na valid for 6 months, at least 6 months before expiration. Kailangan nilang mag-present ng return ticket, either dun sa pabalik, dun sa kanilang pinanggalingan na bansa, or yung onward destination na tinatawag, o kung saan sila pupunta pagkatapos nilang manggaling sa Pilipinas. So that's malinaw po yun. Kailangan may proof na lalabas sila ulit pagkatapos nilang mamasyal dito sa Pilipinas. Ang dagdag dito, yun na nga, yung RT-PCR test result na negative, taken 48 hours before their departure. Paolo G. Santos, CLTV News. Nagpaalala ang Department of Health sa publiko na tiyaking may sapat na ventilasyon at daluyan ng hangin ang lugar na madalas paglagian natin. Ang proper airflow daw kasi ay mabisang paraan para makaiwas sa transmission ng COVID-19. Narito po ang report. Sa press briefing ng Malacanang, ipinaalala ni Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na madaling kumalat ang novel coronavirus sa pamamagitan ng hangin. Kaya naman mahalaga raw ang pagsunod sa minimum public health standards at ang mask, hugas, iwas, airflow guidelines upang maiwasan ang pagkahawa. Binigyang diin din ni Vergere na ang proper ventilation sa mga bahay, lugar ng trabaho at iba pang establishmento ay highly recommended para sa magandang sirkulasyon ng hangin na makatutulong na upang maiwasan ang pagkalat ng virus. Ito raw ay pwedeng magawa sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga bintana at pintuan para pumasok ang sariwang hangin o kaya naman ay itutok ang electric fan sa bintana para sa good air circulation. Nagpaalala rin si Vergere sa publiko na kung kayo man daw ay makikipagkita sa mga kaibigan, kasamahan sa trabaho o kamag-anak, dapat gawin ito sa mga well-ventilated na lugar. Mainam pa rin daw na sumunod sa physical distancing
at magsuot ng face mask sa lahat ng pagkakataon. Limitahan din daw ang interaction sa isang oras upang maiwasan ang transmissions at infections. Muli ring iginiit ng DOH ang importansya ng bakuna kontra COVID-19. Hinihikayat ng DOH ang lahat na magpabakuna para magkaroon ng proteksyon laban sa virus. Naghahanda na rin daw ang kagawaran para sa pag-roll out ng pediatric vaccination para sa mga batang 5 to 11 years old ngayong buwan ng Pebrero. Ayon kay Vergere, susceptible din daw ang mga bata sa virus at nananatiling mataas ang kaso sa buong bansa dahil sa Omicron variant. Kaya naman mahalaga rin na may access ang mga bata para sa ligtas at epektibong bakuna. Angelica Cara, CLTV News. Aprobado na po sa Senado ang mandatory risk allowance para sa mga health worker. Maliban sa allowance, nakasaad din dito ang pagbibigay ng 1 milyong piso sa pamilya ng masasawing health workers dahil sa COVID-19. Ang detalye ukol dito at iba pang mga panukalang batas sa ulat ni Jenna Lumbang Parungaw. Lahat ng senador sa bansa ay pumirma pabor sa panukalang risk allowance para sa mga health workers. Ito ang Senate Bill No. 2421, ang COVID-19 Benefits and Allowance for Health Workers Act of 2021. Sa ilalim ng batas na ito, lahat ng pampubliko at pribadong medical personnel sa mga ospital at COVID-19 facilities ay tatanggap ng monthly COVID risk allowance na 3,000 to 9,000 pesos depende sa estado ng peligro na kinakaharap ng mga ito. Matatanggap nila ang mga ito ng buo basta pumapasok sila ng hindi bababa sa 12 araw kada buwan. Magkakaroon din ng kompensasyon ang mga medical personnel na tatamaan ng COVID-19 dahil sa pagtupad ng tungkulin. 15,000 pesos sa mga mild and moderate cases, 100,000 para sa critical o severe cases, at 1 milyong piso para sa pamilya ng mga ito kung sila ay masasawi. Kung pipirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang batas, ay retroactive ito o sisimulan sa mga medical personnel na nagtrabaho simula July 1 ng taong 2021. Magandang balita rin para sa mga abandonadong mga bata dahil may batas na ukol sa mga karapatan ng mga ito. Inaprubahan na sa Senado ang Senate Bill 2233 o ang Foundling Recognition and Protection Act. Sa bisa ng batas na ito, ang sinumang abandonadong bata o sanggol na natagpuan sa loob ng teritoryo ng Pilipinas kasama ang mga embahada at consulate nito ay otomatikong mga natural-born Filipino citizen. Ibig sabihin, may karapatan sila na maiparehistro at maipaampon. Gayun din, kailangang maibigay sa kanila ang serbisyo ng gobyerno gaya ng edukasyon at sapat na pangangalaga. Hindi rin kakasuhan ng magulang kung ibibigay niya ang sanggol na 1 buwan pa lamang o pababa sa mga lisensyadong child care facilities sa halip na iwanan mano ito sa basurahan o itapon na lamang kung saan. Sa tala ng Philippine Statistics Authority as of December 2021 ay nakapagtala na sila ng hindi bababa sa 6,500 ng mga certificate ng mga inabando ng mga bata, habang ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ay mayroon namang mahigit 1,400 na mga iniwan ng mga bata na handa na para ampunin. Sa ating mga sangguniang kabataang kagawad, nakalusot na sa third and final reading ng Kongreso ang panukalang House Bill 10698. Binibigyan ng proposed bill na ito ang mga SK kagawad ng monthly allowance at sila rin ay otomatikong civil service eligible. Sa kasulukuyan kasi, ang mga SK chairperson lamang ang may ganitong pribilehyo. Kaya kung may sasabatas ito, makatatanggap na rin sila ng iba pang benepisyo na katulad ng sa SK chairperson. Jenna Lumbang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang senatorial candidate na si Attorney Alex Lacson. Virology and Vaccination Institute dapat nang maitayo sa bansa ayon sa NTFAC. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri
at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Next on Business Unusual. Want to know how passion can turn into a successful business? Take a look back and learn the secret from Rodel M. Lumbang on Biz Insider. Featured on Biz Labs. Time to please the crowd with highly recommended and delicious Filipino gourmet food trays. Check out Jigs and Kits Kitchen and make your occasion extra special. Calling all wingers! If you're on the lookout for the best spot to get unlimited chicken wings, this is the place to be. Wing Shots Unlimited in San Isidro, Pampanga. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to CLTV or catch your live simulcast on our official Facebook accounts. Business Unusual, only here on CLTV. Nagbabalik ang CLTV News. Ang panauhin po natin ngayong gabi ay nag-iisang taga-Visayas at tumong Visayas sa senatorial line-up ni VP Lenny at Senator Kiko. Isang abogado, produkto ng UP College of Law, nakapag-aral din po siya sa Harvard Law School, naging abogado ng United Nations Development Program in the Philippines. Siya ay builder of hope o panday ng pag-asa. Halos 20 taon na nakalipas, nag-decision po siya na maging builder po para sa bansa sa kanyang mga librong sinulat at mga talumpating binibigay. Siya ay servant leader, awardee po ng Most Outstanding Lay Leader ng Diocese of Cabancalan City at awardee ng Good Citizen, Good Filipino Award ng People Power Commission noong 2009. Karehiyon, sama-sama po natin kinalanin ang kandidatong si Attorney Alex Lacson, tumatakbong senador para sa May 2022 elections. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi, Jennifer. Magandang gabi po sa lahat ng mga kababayan natin sa Central Luzon. Maraming salamat po sa imbitasyon. Yes, ito po ay magandang pagkakataon upang ipakilala po ninyo ang inyong sarili, lalo na sa ating pong mga
karehiyon dito sa gitnang Luzon. Sino po ba si Attorney Alex Lacson? Si Attorney Alex Lacson po, tulad po ng sinabi kanina sa introduction, taga Visayas po at nag-iisang taga Visayas sa linyada po ni VP Lenny. Galing po sa isang ordinaryong pamilya sa Visayas po. Public school teacher ang nanay, high school graduate man ang tatay. Working student po, buong buhay ko sa kolehiyo. Nagtrabaho sa araw, nag-aral sa gabi, hanggang sa naging abogado. Produkto po ng hard work at ng pagsisikap. Nagbago lang po ang buhay natin nung tayo po ay naging abogado. At naging pinala din po na nakapag-aral sa Harvard University sa Amerika at naging abogado po ng United Nations Development Program in the Philippines. Naging presidente at CEO din po ng isang public governance institute na tumutulong sa maraming LGUs at NGAs or national government agencies sa pagpapatupad ng kanilang mga programa at proyekto para makamtan nila ang kanilang mga development goals and transformation programs ayon sa prinsipyo ng mabuting gobyerno. At halos 15 years na rin po na tumutulong sa paggawa ng trabaho, hanap buhay sa mga mahirap na pamilya sa iba't ibang probinsya bilang Director po at Vice President ng Alay Buhay Foundation. At dahil produkto po ako ng scholarships, believer po ako ng scholarships. So, pagpasensya na po kung sasabihin ko po itong susunod na sasabihin ko po. No? Kasi pag panahon talaga ng eleksyon, inaangat po natin yung mga bangko natin. So, ito po, for the past 20 years, nagpaaral din po ng maraming kabataan bilang scholar gamit ang sariling pera. At tumulong pa po sa maraming mga mahirap na kabataan bilang scholar, bilang director po ng World Vision Philippines. Pero mas nakilala po ako bilang manunulat ng mga libro. Yes. Mga librong, mga librong nag-aalay ng solusyon sa iba't ibang problema sa ating lipunan. So yun po, no? Hindi po ako politiko. Ang totoo po niyan is there is a part of me that hate politics. But there is also a part of me that wants to help in changing the politics in our country. And in reforming our political system. Opo, yun nga po. Opo, Attorney, dadako po ako sa susunod kong tanong, ano? Kasi base po sa mga sinabi po ninyo, nakakatulong naman po kayo, no, sa komunidad already, no, for the longest time. Pero ano po ang nagtulak sa inyo na tumakbo at pasukin ang politika? Although this is not the first time na sinubukan po ninyong humabol, ano? 2001, no? Sinubukan nyo rin pong humabol and 2010, ano? And after that, ito nga po, ilang taon ang lumipas, kayo po ay sumusubok muli, no? This time as a senatorial candidate. Bakit po? Noong 2001 po, batang-bata po ako noon, but I was a columnist po in a newspaper in Manila, and I was hitting hard at the time po against corruption. So, naimbitahan po ako noon ng People Power Commission to run for Congress after po na natanggal po si President Erap sa Malacanang at nailuklok po bilang presidente si Presidente Gloria Macapagal Arroyo po. Na dahil isa po ako sa mga tumulong doon sa in my own way po. No? So, naimbitahan po ako ng People Power Commission na tumakbo for Congress po noon. Batang-bata po ako noon. Almost nanalo po tayo pero talo pa rin. But after that po, tumalikod talaga ako sa politika. Sabi ko, it's not for me, it's not for me. So, binuhos ko po yung sarili ko at pagtulong ko po bilang manunulat ng mga libro. At sumikat po yung unang libro ko. At dahil po doon sa first book na sinulat ko po, naimbitahan po ako ng dating Pangulong Noynoy Aquino na tumakbo po for senator noong 2010. Again po, sinamahan ko siya, talo po tayo. After nun po, tumalikod ulit po ako sa politika. Sabi ko, hindi talaga to para sa akin. Hindi talaga to para sa akin. So, inimbitahan po ako ni inoferan po ako ni President Noynoy Aquino na sumali po sa administrasyon niya 4 na beses po. Pero, tinanggihan po natin at mas pinili ko po na manatili sa private sector. At pinagpatuloy ko po yung pagsulat ng marami pang libro. Last year po, itong pinakahuling libro na sinulat ko, ito po yung modern version ng libro ni Jose Rizal, yung Noli Me Tangere. So dito po sa librong ito,
kinento ko po yung cancer ng ating lipunan at kung ano ho ba yung mga ugat-ugat at sanhi po ng cancer ng ating lipunan. At nag-alay po ako ng mga radical na reforma po doon kung paano po solusyonan itong cancer ng ating lipunan. Pasensya na po kayo pero sumikat po ulit yung librong yon last year. At maraming prominenteng pamilya, prominenteng personalities po sa ating bansa na hinikayat ulit ako na subukan ulit na tumakbo. So last year po, nung pinag-iisipan ko ito, sabi ko, ipagpapatuloy ko ba yung pagsusulat ng libro? 20 years ko na po itong ginagawa. Ipagpatuloy ko ba yung ginagawa ko halimbawa sa pagsulong sa mabuting gobyerno, good governance po, no? Almost 20 years ko na rin po itong ginagawa sa pribadong sektor. Or sasabak ba ako sa politika, sa marumi at magulong politika? At pagkatapos po ng malalim na pag-iisip, pagdinilay at pagdarasal, sumabak po tayo. Sabi ko kasi tumatanda na rin po ako pero hindi ko pa rin nakikita yung tunay na pagbabago na gusto ko makita sa ating bansa. So sumabak po ako sa politika dahil gusto ko pong isulong yung mga radical na reforma po na sinulat ko sa libro. Naging klaro po kasi sa akin kung ano yung radical na reforma na kailangan po ng ating bansa. Naging klaro po sa akin. Yes, Attorney, given the chance, ano po ang mga bibigyan prioridad po ninyo sa Senado? Gusto ko pong tumulong sa paghanap po ng solusyon doon sa mga pangangailangan at mga problema po ng mga ordinaryong pamilya tulad po ng pamilyang pinagalingan ko po sa Visayas, ano po, yung pangangailangan po ng mga ordinaryong pamilya po. So, una po, no, may programa po ako na sumusulong. Ito po ay tinatawag ko po ito na family health card, no? Kasi po, ayon po sa research ng isang European na think tank po, yung Forrester Consulting, halos 80 milyones daw ng mga Filipinos po ngayon ang nabubuhay lang daw sa utang, no? Marami sa kanila baon na baon sa utang. 80 million daw nabubuhay lang sa utang. At pag nagkasakit ang isang membro ng pamilya nila, hindi nila alam kung saan nila kukunin ang pera pambayad sa ospital. So ito po, kasi pag na-hospitalize po yung isang tao, isang membro ng pamilya, ang binabayaran po ng PhilHealth hindi po sapat. Kulang na kulang po yung binabayaran ng PhilHealth. So hindi po nila alam kung saan kukunin yung pera na hindi po binabayaran ng PhilHealth. So ito po, may ino-offer po ako na ang tawag ko po dito ay Family Health Card. Sinusulong ko po dito na mabigyan ng 100,000 piso bawat pamilya po taon-taon. 100,000 piso bawat pamilya po taon-taon under po sa Family Health Card. Pag may nagkasakit po sa pamilya at yung hindi po mababayaran ng PhilHealth, pwede po nila kunin po sa card po na ito. Hindi po ito cash, ito ay card po, nandun po yung insurance, pwede po nila kunin dito. Sa susunod na buwan po, kung yung isang pamilya na naman nila na hospitalized at yung hindi po mababayaran ng PhilHealth, pwede po ulit nila kunin dito hanggang po maubos yung 100,000 piso doon po sa card na yon. So, ako po ay naniniwala na magiging malaking ginhawa at tulong po ito sa mga maraming may hirap na pamilya. At itong pondo po na gagamitin po dito sa Family Health Card, bahagi po ito ng pondo ng ating gobyerno. Pero hindi po natin padadaanin na ito sa kamay ng gobyerno. Hindi na po natin siya padadaanin sa PhilHealth, sa Department of Health, or sa mga LGUs po. Ito ay diretso na po sa taong bayan. Ang totoo, kasi alam po natin, pag dumaan po sa gobyerno, may mga magic na nangyayari kung minsan, no? So, yung lahat naman po ng budget po ng gobyerno, ito pong 5.2 trillion na budget po natin ngayon, itong taon po na to, lahat po yan ay galing po sa taong bayan at para po yan sa taong bayan. Pinapadaan lang po natin sa kamay ng gobyerno. Hoping po na ito ay gastusin ng tama para po sa taong bayan. Pero ito pong pondo dito sa Family Health Card, tulad ng sinabi ko po, parte ho siya ng national budget natin, pero hindi na ho natin siya papadaanin sa kamay ng gobyerno. Diretso po ito sa taong bayan. Para po walang kaltas, walang bawas po. Alright. Maliban po dito, no, napakagandang plano po niyan, ano, kung sakaling sa katuparan. Maliban po dito, from what I read, ano, attorney, isa rin po sa mga sektor na nais yung tulungan din ay yung
ating mga magsasaka. Opo. Opo. So, may programa po tayo sa mga para po sa magsasaka. Ito po ay tinatawag po natin itong National Dairy Program po na ang goal po nito ay ano po no na maiahon sa kahirapan po yung halos 4 na milyon na mga maliliit at mahirap to na magsasaka plus ang kanila pong pamilya no. So kasi po yung meron po tayo ng mga almost 4 million po na small farmers, maliliit po na magsasaka. Na on the average po, ang monthly income po nito, mga 4,200 lang buwan-buwan. No, dahil po maliit silang magsasaka. Kaya po mahirap. No? So, paano po makakatulong itong National Dairy Program? Itong dairy industry kasi po natin, ito po yung gatas, keso, at mga inumin po na may halong gatas. No? So, dairy products po lahat yan. Pero 97% po ng dairy products in the Philippines nasa kamay po ng dayuhan, imported po, no? So, in fact po, Nestle po yan, no? Hawak po ng Nestle ang kalakihan po, no? So, at Pilipinas po is the biggest market of Nestle in the world kasi po hindi develop ang dairy industry po natin, no? At itong dairy industry po natin, sobrang laki po ito. Di hamak na mas malaki po ito sa sugar industry. Ang sugar industry po natin is only 70 billion po taon-taon. Ito pong dairy industry is 120 billion po ito taon-taon po. Ganun po kalaki ang dairy industry. Pero 97% of that po nasa kamay ng dayuhan. So paano po ito makakatulong itong dairy industry po, no? Di ba ho ba may 4 million tayong small farmers in the country? Bigyan mo lang po ng 3 baka na ginagatasan o 3 kalabaw po na ginagatasan bawat isa po. Ang monthly income po nila, tataas po yan from 4,000 every month po, magiging 8,000 yan to 12,000, even 15,000 po. Dahil binigyan mo sila ng 3 baka o 3 kalabaw po na ginagatasan. Marami na po tayong success story po niyan sa Pilipinas. Diyan lang po sa may Nueva Ecija, si Danny Fausto, yung Danny V. Fausto Farm po. Yes, I think mga 400 na Carabao dairy farm po dyan. Very successful po. No? So, ganun pong konsepto. No? So, bawiin lang po natin ito sa kamay po ng mga national dairy industry po natin. Bawiin lang po natin ito sa kamay ng mga dayuhan. Ibigay po natin sa mga small farmers po natin. Maiahon po natin sa kahirapan yung mga small farmers po sa ating bansa. 4 million po. Plus times 5 po yan. Kasi on the average po, 5 ba pamilya. We're looking at 20 million po na Filipinos. Okay, this is just few no of your platforms po. I'm sorry pero limitado po ang oras po natin. Mabilis na mensahe po ninyo, attorney, sa mga tagapanood po natin, lalo na sa mga karehiyon po natin sa Gitna Luzon. Oo. Maraming salamat, Jennifer, at maraming salamat po sa programa po ninyo sa pag-imbita po sa akin. Alam niyo po, kung gusto niyo po ng tunay na pagbabago, kailangan po nating bumoto ng mga bago na may bagong idea at may bagong puso po para po totoo na may bagong pag-asa. Kasi po kung pare-pareho pa rin iboboto ninyo, maniwala po kayo sa akin, wala pong pagbabago na mangyayari sa ating lipunan. So subukan nyo po yung mga bagong katulad ko na may bagong ideya po, may bagong puso para po may bagong pag-asa. Kasama ko po si VP Lenny po at si Senator Kiko. Isa po ako sa mga senatorial candidates po nila. Maraming salamat, Jennifer. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo, attorney, at good luck po sa inyong kandidatura. Malapit na pa yung maging abala dahil malapit na rin ang pagsisimula ng inyong campaign period. Anyway, mga karehiyon, Attorney Alex Lacson, tumatakbong senador para po sa May 2022 elections. Maraming salamat. You're welcome, sir. Dumako po tayo sa ibang balita. Ang kawalan ng isang Virology and Vaccination Institute ang isa po sa mga nakikitang dahilan ng National Task Force Against COVID-19 kung bakit nahuli ang bansa sa COVID-19 response. Ito sana umano ay mabigyang katuparan sa lalong madaling panahon. Ito po ang detalye. Isang aral umano para sa Pilipinas ang COVID-19 pandemic, lalo na sa aspeto ng kahandaan sa mga medical emergency.
Ang tinutukoy dito ng National Task Force Against COVID-19 o NTFAC ay ang kawalan ng Virology and Vaccination Institute sa bansa na malaking tulong sana sa COVID-19 response. Naghahanap tayo ng mga experts, di ba? Ng infectious disease experts, epidemiology experts. Whereas kung meron ka ng Virology Institute, nandoon na yung mga eksperto at ganun din yung mga datos at mga laboratorio. Pati testing, nahirapan tayo dahil nung una, sa umpisa nitong pandemya, pinapadala pa natin all the way to Australia at napakatagal ng turnaround time. Nahuli rin umano ang bansa sa pagbabakuna dahil hinintay pa ang sobrang supply mula sa ibang bansa. Ito'y bunsod umano ng kawalan natin ng kapasidad na gumawa ng sariling atin. Dahil dito, kailangan na raw magkaroon ng sariling Virology and Vaccination Institute ng bansa. Mahalaga raw itong sangkap ng national security. Kita natin yung hirap nitong panahon ng pandemya. During the pandemic itself, nahirapan tayo mag-source ng vaccines because the vaccines na pinuproduce ng ibang countries ay ginagamit din nila. So hindi pa nila maibenta. At nakita natin na part of national security ang meron tayong sariling Virology Institute at vaccine manufacturing. Yung mga ibang bansa, paligid natin, nakapag bili sila ng bulk of the contents of the vaccine, tapos may fill and finish facility sila. Ang pagtatayo ng Virology Institute ay pakikinabangan umano ng bansa kung magkakaroong muli ng bantang pangkalusugan, hindi lamang sa mga tao, kundi maging sa mga hayop at halaman. Ito yung ating protection and institutionalization of the science behind fighting epidemics and pandemics of the future. Nandoon na yung kapabilidad para makapag-test ng bagong emerging infectious diseases. Hulyo pa lamang ng 2021 ay naipasa na ang mga panukalang batas para sa pagtatayo ng Virology Institute and Center for Disease Prevention and Control of the Philippines. Ito ang isa sa mga priority bill na hiniling ni Pangulong Rodrigo Duterte sa kanyang huling sona. Ang dalawang bersyon nito mula sa Senado at Kongreso ay nasa deliberation process na. Kalagitnaan ng Enero, inanunsyo ni House Speaker Lord Alan Velasco na kasama ito sa kanilang priority bills bago matapos ang sesyon sa darating na February 5. Diyan Romang Parungaw, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Ginatawan ng dalawang bagong distrito ng Bulacan, unang beses mayahalal ngayong eleksyon 2022. Sacrifice Valley sa Bataan, planong gawing tourism hub. At 1,000 MSME sa Central Luzon tumanggap ng negosyo pack mula sa DTI. Manatili na katutok at magbabalik ng CLTV News. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. So keep it up. Your love lifted me higher than I've ever been lifted before. And I'll be at your side forevermore. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. In the Philippines, one of the first non-life insurance companies that established its head office outside Metro Manila emerged. Strength, integrity, and with a proven track record of service in the countryside. Join the journey to our third decade. Corporate Guarantee. We value our commitment.
Take full advantage of the power of TV and digital media when you advertise with CLTV. Through CLTV, you can now have your very own TV commercial for your business at a reasonable cost. And not only is your business authenticated by a reliable and trusted TV station, you can also reach our captive audience through CLTV's various digital media platforms at the same time. Contact us to avail of these exciting advertising opportunities. Nagbabalik po ang CLTV News. Sa kauna-unahang pagkakataon, maghahala ng ginagawa ng mga residente sa dalawang bagong distrito ng Bulacan ngayong eleksyon. Sa Bataan naman, planong gawing tourism hub ang tinatawag na Sacrifice Valley. Samantala, 7,000 maliliit na negosyante tumanggap ng negosyo pa mula sa DTI. Ang detalye ng mga balitang yan ihahatid sa atin ni Angelica Cara sa CL News Express. Makasaysayan para sa maraming taga-Bulacan ng election 2022. Bukod kasi sa ito ang unang eleksyon sa panahon ng pandemya, ito rin ang unang pagkakataon na maghahalal ng kinatawan ang mga residente sa dalawang bagong distrito ng lalawigan. Ang lalawigan na dating may 5 distrito at kinatawan, ngayon magiging 7 na. Matatandaan na nitong May 26, 2021 ay pinirmahan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 11546 para sa pagbuo ng ika-5 at ika-6 na distrito ng Bulacan. Habang hindi naman ginalaw ang lone district nito, ang City of San Jose del Monte na siyang pampito sa bilang ng mga distrito. Ang nabuong ika-5 distrito ay kinabibilangan ng Giginto, Balagtas, Pandi at Bukawi, habang nasa ika-6 na distrito na ang Angat, Norzagaray at Santa Maria. Sa lalawigan naman ng Bataan, planong gawing tourism hub ang Sacrifice Valley na matatagpuan sa bayan ng Hermosa. Isa umano ang valley na ito sa sumisikat na destinasyon sa Bataan dahil hinahalin tulad ito sa Holy Mountain sa Biblia. Dinadayo rito ang Nature's Basilica at Station of the Cross. Itinuturing rin na pilgrimage destination ang Sacrifice Valley lalo na tuwing mahal na araw. Nagkaroon na umano ng consultation meeting sa pagitan ng LGU at sa barangay na sumasakop sa valley. Nire-respeto naman umano ng Diocese of Balanga ang desisyon ng LGU dahil nasa ilalim ito ng kanilang mandato. Samantala, patuloy ang pamamahagi ng tulong ng Department of Trade and Industry Central Luzon sa mga maliliit na negosyanteng naapektuhan ng pandemya. Ito ay sa ilalim ng Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay. Mahigit 9,000 mga benepisyaryo na ang tumanggap umano ng 5,000 to 8,000 pesos na halaga ng business starter kit at kagamitan. Sa bilang ng mga ito, 8,000 ang mula sa Aurora, mahigit 200 sa Pampanga, Bulacan, Zambales, Tarlac, Bataan at Nueva Ecija. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esquera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Florida. Narito po magiging tayang panahon sa susunod na 24 oras. Trough of low pressure area ang nakakaapekto po ngayon dito sa may southeastern section ng Mindanao at shear line naman po o tail end ng cold front ang nakakaapekto sa silangang bahagi naman ng Southern Luzon. Kaya po ang Bicol region ni Maropa, ang Aklan, Northern Samar, Eastern Samar at Samar ay maulap po ang papawiri na may inaasahan po mga kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. Ang Davao region po, Surigao del Sur, Sarangani, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi ay maulap din po ang papawiri na may kalat-kalat din pag-ulan. Dulot po ito ng trough ng low pressure area na nasa labas pa po ng PIR. Samantala po ang Metro Manila po at nalalaring bahagi ng Luzon ay bahagya lamang po magkakaroon ng kaulapan. May inaasahan din po tayo mga isolated rain showers. Ito po ay dulot ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang natitirang bahagi po ng Visayas at Mindanao
ay bahagya rin po magkakaroon ng kaulapan. May inaasahan din po mga isolated rain showers. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So sa ngayon po, ito lamang po yung mga weather system na binabantayan natin at nag-iingat pa rin po natin ng lahat. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po. Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at